Sa dito ito lang. Padayon ako video din ah. Pwede man ini may post. Hindi na siya isang hindi na siya Hindi na siya gusto. Buwan gid mga bay. Pero okay ra na mga Yan ay. Oh, imo din ko nang. Ang pinakagwapa nga dahon mga bay. Siyempre. Saya mo pa kuhan kaya siya ba pinakataas. Ate! Enjoy sa nang saging tanan dahil. Nang kanang lahi. Muli kayo tayo masama. Tangan na nag-story. To hit it. Yeah, we need to steam it a little. Lani, ito mo. I will just gonna wipe it. It's good. Fire? What you rub it? Yung mga bay. Mama, ito na trapuhan dito. Ano kilawan? Dito lang tumoy. Mura na siya lumpia. Ay, cute lagi kayo. Ako nga nagdiwang. Tumoy. Tanawa o. Bilisan ko. Salamat naman. Dami ini siya paring sa tikwat. Wala nang butang.
na nako ba? Para ay pakita. Balik ka. Nakabantay, nakitaan ko CCTV. Kabantay ba? I-upload na ng WhatsApp kasi. What? Ate Eden.